itong buhat, ako kung diha. Huwag panalangin, apel ko. Huwag panalangin, mag-apel yun. No, that should not be. So, may sunan, a servant, bukan ako sa pagbilingon sa ta, huwag ko bili. Bilino na ko sa mata sa Diyos. Pero, yun na Ginoo, ang servant no, great. Ano ba? Ang servant faithful. Example sa 10 minutes, di na tang basa para kita matanaw. Kasahan namin nyo, sa Luke 19, yung sa parable of talents, 10 minutes. Sa Matthew 25, parable of 10 talents. So in short, ano na siya? Nihatag ang usa ka kag-iya o kwarta-kwarta, okay? Patubuha akong kwarta. Pagbalik niya, ang duha, ang 10, natubo kag 10, ang 5, natubong 5, katong usa, ibila niya, ay wa, di na patubuha. In short, wa siya gibuhat, yan gilubong. So kung yung magpupuki, mga or baka kuha ni mo trabaho, yung Ginoo, ano yung nang amo, wa, dito, mga itutuan mo trabaho, kaya kamay natabawa na. Ino ka gisod sa bangko. In short, ang tapulan nga gikugyana niya o gimbuhaton, gilabay sa internet. May so na, para na po, this is telling us, ito ka ni Jesus Christ? Ito ka? Ang pangutanan ninyo, nangalagad ba ka ni Jesus Christ? Usan ni sa mga butang out sa atong pagka-iskuhan, nangalagad ba ko? Kung sa isulti sa mama o sa papa, sa usa ka anak nga, musod lang, kung magawa sa balay, matog, tanang benepisyo iya, pero bisan na lang paglimpyo sa kwarto, di gumilimpyo. Diba, kung saan tawag na anak ka, isa mo na, kapulan, anak sa kagang. Why post nga anak? Sige lang dawat, why gibuhat. Diba, sa pamilya, expected ka nga na contribution sa pagpalimpyo, pagpaghaksay sa atong panimalay, nga ma-order ang atong panimalay, kaya kita mas diapoy nagpuyo ni anak. So in short, sa pamilya, nagsilbihay ang matag sa, let's say, manoy, ang sa inanay ka na mo, bukang kalaway, mga siring, bubugha, sa nukuhag mga kawal, bubugha, si manang, ang mo lungag, si inday, ang mga tipo sa mga, sa inanay, pag-anon, si undong, si lihig, na ang responsibilidad. Kasi na kung gado na. So, what are we in the family of Christ? Ang samang ka? Ano nga tabi ni mo kaon ka sige? Ang ginong ninyo na nato, anong daw-daw? Ako nung ana na attitude, kinalan apil ka sa binuhaton sa Diyos. Simbahan ni na dunay vision. Wala ba ito ninyo? Yes, wala ba ito? Simbahan ta na dunay vision. Ang dakong katuyuan sa Ginoo na po, na managing mo siya mga outreaches, kapag ng outreaches, gadwiling na mabot mga laing mga outreaches, laing mga katawan, narisap sa Ginoo, may sa mga pastor. Pero gibuhat niya sa Ginoo para mahimutang pultahan. Ang matag outreaches, itanaw na po ni outreaches na to as doors. Ano yung gulo? Betul tak? Putakan data, minayagan ni Ina. Putakan data na anak ko putakan. Lapu-lapu. Hindi sa pasir. Dino. Putakan data sa mga katawhan na buak o guba kaayo ang pinamuhi tungkol sa sexual abuse. Na sila makasud sa door. Putahan ka. O buhok. Kaysa mag-door buhok. Jesus Christ. Makasud sila. Kaya mga katawhan masud. Kasi nanangan, na yung mga cases, bisa kita din sa una, nagkatang mga cases din. Para sa mga kadalanan ng mga bata, wala na. Sa mga pamilya mo, tansad.
Di sa ganahan mo di, okay. Dili na sila mao mga katawan na tabangon, mga but pa. Kaya wag ka man sa tay katabang nila, kasab sa papuyon. Sabi nang pamilya na. Dako ni nga vision, tanawan na itong vision din kaya mabawa ni nga building. Tanawan na siya na safe haven. Sa palugar na safe sila. Mana itong vision ganun ko. Dito na ko sultin. Dako ni nga hectareas, dili na 1,000 ni nani hectareas, na kay CPU unit. Sa una siya, o pa naghimuan eh. Kaya usa na ng CPU, sa tuwang na i-process ang bata nga sexually abused, tanaw sa mga doktor, etc. Naroon sa examino, tanaw pang siling, etc. Unang ibawaan ay abuse yun siya. Kapag mo niya, yung kuya, o yung suon, o yung lolo, o yung tiyo, o yung mahan, whatever, kailangan within man sa family, i-process na din ha. Kaya ang ato din ha, karoon sa Southern Islands or sa Vicente Soto, Tibok Cebu, Tibok Region 7, mga tingalin na. Ang doktora, haras kayo na ako sa Tibok. Nagdagan na kayong cases. Balik-balik ka dyan ka. Eventually, kung makita na ito, ngayos ng tabangan, Christian ya, Christian. Dagahan ang Christian sa atong magkaigsuunan na nag-antos sila ni ini na sitwasyon. Magtukod tag mga balay din ha, kaibutan na to sila. Kung pamilya sila, ibutan na to. Kung wala sila pamilya, dan kinalang dunay mama o papa nga magpuyo din ha, o ginikaw, sani ka na magtiayon para sila may atiman sa mga kabataan. Pagka eskwela, of course, asang ka-eskwelahon sila. Ang tanan, nasa garden, self-sustaining, simbahani, ato pa, dili ta magdawat, magbuhat ang Amerikano, nga puti, basod, umuhatag ng kwarta, nang kwarta. Dili, oy, manabaho ang tanan. Ida mo farm ka, ida mo mumuhi ka, kung sa iba yung mga gusto nimo, ganahan ka piloto ka, matat ka mulbi, o kira. So, in short, tanan nga tanang tabang kaabang. Now, think of this. Think of this. Kung naaka ni ini nga ministry, naaka din ito ron, you're part of this. Kung naman yung kunay, ampo na mo. Pero asa itong tugutin na kung naana na siya, minunin, uy, mag-apply ko ti Judge. Mag-apply ko, may Judge. If ever, huwag ko makita niyo bisag gamay. Ngayon, nilukot kasi mong ikuan. Itabangon nun diya. Itabang. Di ba ka pwede nga may mong instant servant? Na-feel ka sa dakong limuaton na ikaw mismo sa aning mga gamay mga butang, wa jud ka. Di ka mo nanaw, di ka mo tanaw, di ka mangita, o lumos lang, di ka mo tanan sa Ginoo. Sa ito matabang yun. Sa wa pa man kayo ni, asa man po sa itong bakit. These are things. Ako po salamat po sa mga kabataan. Kumalagi, ang kadamsaw na sila naa, ngayon ka na sa mga kanungawa. Tabang sila. Nagampo ko nga, kanis na mga bata, bisabi ang mga parents sila. Magpadayo. Mag-challenge ko naman. Salamat po sa Ginoo, padayo mo sila. Sa inyo magbinita na nila. Dili ito mo usab ang yung pagkasulubungan ng pinaya. Paglabas sa tanan, bilang ngalira ang pagkasulubungan ng pinaya, pero wala pa yung buhat ka. Tingnan mo, buhat ka, sulubungan ka. Hindi ko may ninyo, kung may tambo na siya, kapalit ganyan, bilang yun na kamilyo, no? Ay, may sweldo ko, mga apply mo din ha. Hindi ko kasi garantiyan mo na mga sweldo. Pero kung nanong kakataon, juga. Kaya bukanta na si Marie, nanong siya, kung may, ako mamuki ko din yung baboy, sa next years kanina, nakoy-bugas, kaya siya bugas, isip lang tanya na, na kay Carmi. Ngayon, iyahay magtanong mga itong mga visible, problema. Kung naman kinang napamanta din na, seaside SM. Ang kaon ko man dito sa budol-budol at uban pa. Kung maka-afford, why not? Pero, these are things na gusto na. Kinsa man ka sa ginarihan sa Diyos. Sulubuhan ba ka sa Ginoo? O sulubuhan kasi mong amo ka ng sundo? Yung pagkasulubon, hindi na muna ka sa simbahan. Bisag asa ka, sulubuhan ka, kina
Iya. Manang again, mudasid jud ko sa inyong mga kamong mga ginikanan nga nadinhi. Dili dato o may nagdako o dato. In fact, slum area mi. Slum is squatter mi, nagdako o Pasig. Pero yun, ko lahi dyan may nga breed sa mga katawhan nga naman. Ako mama, mamunal doon na. Di kang trabaho. Paglabas sa tanan, sige kung magdunya-dunya mo din sa bahay. At kung subang balay, magdunya-dunya mo, ayaw di mo pagdunya-dunya ha. Manabangin mo sa mga trabaho, mo sa iyo, kung ano na. Anak, talis sa mama. Wato kag balimalay, di ka magpa-serve. Ikaw mo-serve. So nakawi, nakapulan, may kitang bata ka. Ipsod kita ka ganang takiat, may tagduwa-duwa sa itang gusto. Pero, suka ka dito may bunal. Sakit, mulagod ka, pero na, ang bunal mo na siya, ang martilyo, nga kaling nakamaturan, gidok-dok, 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 gidok-dok. Sakitan ka, pero nahimo na dahil part sa inyong kinabuhi, mabisan asa ka, may din ang tao. Pinta, ako yung dalaga kay malikot ng tabang, dili ka pulang. Huwag din manita o ring. So may sunan, importante. Kung sa may gusto niyo mong paminawang sa Ginoo, mayroon kanya ilabay na siya sa impyerno o mayroon siya, buutan o bayan sulgon-sulod sa akong ginharian. So kinsa man yung mga servants of the Lord? Next chapter na lang sa dayta na, pero kung tulong na lang yung bargerong giday ko, kaya so ano yung mag-isunan? Kung si Kristo ang atong example, mabuhat na ito, dili. Ay, dili. Siya, dinuha na ito siya. Please, listen. Mabuhat di hapon na ito. Nga mahisama atong kinaiya ni Kristo Jesus. Kaya nga naman, iyang ipadala ang balaang Espiritu. Ang balaang Espiritu gitawag gani sa Biblia kung saman servant, helper, mo na servant, helper, ulipon, mo na istorya ka. Kaabang na siya, ano? Magtatabang, tatabang. Mari ka, usa din yung trabaho, Marie? Okay. Saan yung trabaho? Attorney. Diba? Nandun ka tingin si anak. Pero usa man ka? Usa man ka na to? Coach. Ulay mo, usa man ka? What do you mean? Usa man ka na? Katabang ko, katabang ko di ko at pagsakin may bayong minanano. Kaya ito naging medalitis katabang ng magwag ka ba? No, you are great. Dapat ang imo lang sa tanaw, hindi ko importante. Ang akong amo na importante. Faithful sa God. Faithful ka o sa lihatan sa Ginoo. So kanina mga tulong ang butang, importante na nagsunod ato ni. So kung ikaw mismo, ang imo kasing-kasing, di ka na namin mga ilipon, kausap sa Ginoo. Di ko kausap na. Di ka kausap na. Why makausap na? Ginoo. Usba ang akong pinaiya. Mula ko akong silbihan. Ako ang importante. Balinga. Ako ang musilbi. Kung dili ko importante. Kung labaw sa kanan, di pa ko importante. Matinud-anon ka dyan ko. Minsan matinud, bayad na ko. Matinud dyan ko trabaho. Dili. Tunod kag trabaho. Bisan pa, wa kay na-receive nga maayong butang. Kaya ang imo nga mahal na asa langit nakakita nga nagtrabaho kag maayo ug tagaan na lang kang dito pag ana Ginoo dito naghatag di ka kahibaw gani ganun sa di kayo hindi ka lang ko sa Ginoo ko dala ko sa pena ya usa man 2016 ko sa mga buwan na mo sa September wa jud lalo na ito naakay sa kanan. Ako'y naling kamo? Wow. Akong diamo ang tao para nuhasan siya ako sa kanan? Wow. Pero akong diamo ang Ginoo. Kaya akong Ginoo, kung ang lumahanan sa tanan, makahatag sa tanan kang pangkinahanglan beyond our imagination. So, nag-hope ko, nag-asig ang taon footsteps and be part of the family of God. Pray. Kung wala pang matibaon sa inyo mga plano sa Ginoo, pray.
At kasi gano'n niya, pangita mo sa kamubuton sa Diyos. Pangita mo sa kamubuton sa Diyos. Kamusta na tayo boss, kamubuton sa Diyos. Yan, murang na pong buhay buot. Malaki na lang, magpailan siya kamubuton. So, kinangan din kang liho para sa Diyos. Kadaghang mga kalaw ang wala kayo sa Diyos. Tanawa na lang ang inyong doon. Ang imo na lang pamilya. Buwa sila? No. Most of them wala. Kaako ka, matug ka, na kibaw ka pa doon lagi dyan mo. Panagay mo ito, huy, ang balay ni Paul, ha, nasunog, dagang nila ka, ito naman. Luwi, kayo ka sunog sila. Sila masunog, o ilang mabutang masunog. Na-alarm ta ni anang usa ka gamay temporaryo kay butang sila makadagan na ng kalayo. Kani nga kayo di sa kadagan kay hagbong kas Ginoo to. Ubay makahagbong lang ito Ginoo. Think about that. Nga what ay gibuhat. Mubuhat jud ta. Ano man? Kinahanglan man. Para sila maluwas? Dili para sa kakita nga dunay tinud nga kaluwasan. So mag-start na po yung hope dia, appeal ka sa banal sa Diyos, appeal ka sa pananaw niya ng mga ministry, magpagamit ka sa Ginoo, why mga cons, buts, etc. Kung sana, wa. Niya, kung sa may kabukon, niya, kung sa may kabukon, niya, kung kun. Na. Ano? Mana. So that's it. I just leave it to you. For my heart really grieves. Many, kagahan taayong tinuray mga gustuhan ng manila. Isa sa libing mo, butanaw ka, gwapo ka mo sa tina. Gwapo kayo na itong living word, tagko kayo ng building. Diba kabuk ang mga lagad. Nasa mga nalagad, daghang pag yun ang nalagad, kasi yung gagawin mo. Na nagbubot sa mo, daghang problema. Nangis bago ng ginatag mega church, mega problem. Ako, Lord, di ko mga nangandang mega church, kagaya na kung makilang Kung ikaw pa nangandoy mega church, dusi ng ganay hugit, at iman, Lord, daghang pa mga ganyan sa dusi. So, na, let's go to the Lord. Ipausap na ito mga sintasing it's about the Lord. I have said what you want to say. Tanong sa umbakba, kung ako magalawang Lord, natanan kayo mo kita sa umbakba na ako sa niya kaganila, mutuhok, mutubo, kung manguhay, sumabot ng mga ilaw. And let it not be far, O God, I pray and ask you, Lord. Please, O God, let your Spirit, continue pag-convict sa matagusa. Let your Spirit, O Lord, continue to mold each and every one. Matugmi, nagmatami, umulami, Ginoo, nagatiyo kami, Lord, tinubon ang panahon. Lagnahan ang makatauhan, O Lord, nga namatay, wakailanin mo, Ginoo. Nagamit pukwang gani, Ginoo, may kami salamat, yan gani sila, mga adis-adis, mga rapist, sila. But Lord, amahan talagi silang imong ipangamatyan, kami sa mga anak na Jesus. And Father, even as we look sa among mga pamilya, sa among mga friends, Ginoo, wala pang yun sila, Lord. Layo pa kayo sa tinudamahan, but Lord, kami nagtinuuda kanimo kaya imo ang among faithfulness da kanimo Ginoo. Naggikan na sa kanimo, Lord, ang amo gayong himuon kay ikaw nagaingon amahan dili ang among mga buhat. Ang makaluwas na. Dili ang pagtuod na kanimo. Faith, ang diha ang faithfulness. Faithful ni Lord kay dunang pagtuod, dunang faith diha kanimo. Mao na full me o ni continue. Faithfulness, Lord. Father, gamay lang ang kanon. But you can change them and we can do great and mighty things. Sa mga Ginoo, 11 ka kanon, 120 when you left, Lord. But Ginoo, imong turn around ang tibok kalibutan, hangtod karon doon na ipikto ang imong mensahe, doon na ipikto ang imong gibuhat, doon na ipikto ang ipangbuhat sa imong katawa, hangtod karon Ginoo nga kami epektibo sa imong Ginoo sa paggamot pagdagang magalan. In Jesus' mighty name, Lord. We ask of you, O Lord, and just give each and every one to you the word, the vision, tanan mo katawhan na apil na, o kasi wala pa na apil, kato nakasabot na, wala pa makasabot.
Ikaw, Ginoo, ikaw lamang ang makapabot sa mga mensahe sa kanila. In all this, Father, Ginoo, salamat sa pribilege. Salamat kaayo ko. We give you praise and glory, Father, back to you. Amen. Amen.